So, ayan. Nandito na po ang aming gawang sinangdayan. Yes. Oh. Mainit. Ayan, mainit. Ayan, welcome back mga ka-Chepsoy. So, ito na po yung araw ng paghihiganti. So, ngayon na po yung araw na sinasabi natin na magluluto tayo ng isa sa pinakamasarap at pinakasikat na kakanin o tatawag na karanon sa Waray, sa Northern Samar, ang sinangdayan. Yes, yo. At nandito po yung ating mga sangkap na masarap na mga sangkap. Una, ang saging. Ayan, no? Kailangan yung saging ay kubat. Yung tawag dyan yung malambot na ayan, no? So, mayroon tayo ditong isang buwig ng saging. may bibi dito, maghay ka, Ju bagabagabog. Ayun, gusto niyang sumali sa aking blagabagabag. Ayun, maghay ka, Ju. Ayun. Sabihin mo, ito, pakita mo. Ayan ang saging sa aking bibi. Ano ba yan? Tumulong na talaga. Sige, haya lang natin siya. Pagkatapos ng saging, syempre, kailangan mayroong giniling. So, yung giniling po ay bigas po na giniling. Pwede po yung harina, pero mas mainam po yung giniling na bigas. Ayan, 2 kilong giniling na bigas. Syempre, ano ba yan? May nangangaradol. Syempre, kailangan may, ano ba yan? Nangangarahibot ka lang, may asukal. Opo, may asukal, wag mong busnitin. Ayan, may asukal. At syempre, kailangan may cooking oil. Yes, yo. So, bumili tayo ng 1 kilong cooking oil. Diyan na nga yan, kay, baka mabusnag mo yan. So, syempre, para dagdag flavor, so optional lang po ito, hindi po to requirements. Kailangan po, para sa akin, binilan ko po ng margarine. Yes, yo. Para po masarap ang aming sinangdayan na baby. Ano ba yan? Ang gulo-gulo mo talaga sa, sa vlog ko. Maghay ka muna dyan, Tama na. O bumaba ka na dyan. So, ayan, pagkatapos po naman nabanggit ko, kailangan din po ng tubig. Ayan, at syempre, yes, yo. At uunahin na natin yung pagbabalat ng mga banana. Ayan. Syempre, kailangan balatan ng maayos. Ayan, yan. At ilalagay dito sa lalagyan. Mamaya, kukunutin natin yan. Kukunutin. Huwag kayong gagamit ng pakol. Mauyas yun. Tapos pong mabalatan yung mga saging. So, ilalagay na po natin yung ating giniling na bigas. So, yung iba po na may takalan po silang ginagamit. Pero, kung hindi naman po pambenta yung gagawin mo, kung pangkain lang po, pwede naman po yan tansyahin. So, kagaya po ng gagawin natin ngayon. Tansya lang po, mga ka-Chepsoy. At ayan, pagkatapos pong lagyan ng giniling na bigas, ilalagay na po natin ang tubig. Ayan. So, sa tubig din po, tansyahin nyo lang po na pwede po ninyong magumo yung harina. Ay, yung giniling. By the way, bago po tayo mag-video, naghugas na po ako ng kamay. So, huwag kayong mag-alaala. At saka ako din naman yung kakain nito eh. Kaya ayos lang yun. So, pwede po siyang gamitan ng kutsara, pero mas mainam po na kamay dahil mas napipisil ninyo yung mga saging-saging dyan. So, kung sa tingin ninyo ay sobra po o mas marami po yung saging, doon na po kayo pwedeng magdagdag ng harina. Ayan. So, dagdagan natin ng mga kalahati pa nito. So, ayan. So, kailangan po, pantay po, o at least marami-rami po ng kaunti yung harina. Dahil kapag nasobrahan po sa saging, medyo may lasang maasim po yung sinangdayan. Pwede din pong lagyan siya ng kamuti. Yung iba kamuti po yung ginagamit.
kailangan po may saging o at least kamuti para po hindi po bumukol yung inyong sinangdayan. Para po hindi po masyadong matigas yung sinangdayan na gagawin ninyo. So yung iba po, nandidiri po sa sinangdayan dahil ayan po, palamas-lamas po ang ginagawa. Ganito po kahirap yung mga ginagawa ng mga paragsinangdayan. Opo, oy! Shoutout sa inyo! So pagkatapos pong haluin ng pinagiling na bigas at ng saging, tapos lagyan ng tubig, so pwede na po nating dagdagan ng asukal. So ang kaigihan po kapag may saging po o kamuti, medyo matamis na po, so hindi na po kailangan ng marami pang asukal. Pero depende po sa inyo yun, dahil mayroon po kasing mahilig po sa matatamis, so nasa sa inyo po yun. So mas maganda pong brown sugar dahil pagkakaalala ko parang mas masarap talaga pag brown sugar yung ginamit. So medyo buo-buo pa siya, no? Kailangan po yung ano po nito, yung texture po nito yung pwede na po siyang mabuo, magawang bilog. Pagkatapos pong lagyan ng asukal, pwede na po nating lagyan ng margarine para lalo siyang sumarap. Ayan. Pero gaya nga ng sinabi ko, optional lang po yung margarine. Pwede pong wala, pwede pong meron. So nilalagyan lang po natin para po mas masarap, mas malinamnam. Siyempre, hahaluin hanggang sa makuha ang perfectong texture at pwede nang gawin yung sinangdayan, yung pagbibilog ng mga sinangdayan. Yes, yo. Halo-halo tayo dito. Hinahala na ako sa paghalo-halo. So, ayan. So, 2 kilo, isang kilong asukal, 2 kilong giniling, tapos 1/4 na itong margarine. So, dagdagan natin para masarap. Ayan. So, tapos, halo-haloin ulit natin. Ayan. Siyempre, kapag gagawa nito, dapat siguraduhin naghugas ng kamay. Huwag kayong gagawa nito kapag tikang kam sa CR. Maririg na ang kakain. Upo. So, ayan. Pagkatapos po natin makagawa ng ganito ng texture ng pinagsama-samang mga ingredients, pwede na po tayong gumawa ng bola. Ayan. So, gamit po tayo ng kutsara. Tapos, medyo malaki ito. Tapos, pwede na po natin yung bilug-bilugin, paikot-ikutin sa mga kamay hanggang sa makagawa ng ganitong bilog. Ayan. Sinlaki ng mata mo. Ayan. At ayan, may mga import kami dito. Mga paraglipuyok. Actually, hindi talaga sila pumunta dito para tumulong. Titikim talaga sana sila. Pero syempre, para makapagpasangil sila dito, naglipuyog na rin sila. So, ayan. So, pagkatapos po natin makabuo ng isang plato, pwede na po nating isalang. So, ayan. Pagkatapos ng ilang minuto, pwede mo nang bantayan kung luto na. Makikita naman sa kulay. Kailangan hindi sunog para walang pait. So, ayan, kagaya nito, luto na yan. So, yum. So, nagbutak siya, Wala, ano ba yan? Ayan. So, pag luto na po, syempre, hahanguin na ang ating sinangdayan. So, ayan. Nandito na po ang aming gawang sinangdayan. Yes. Mainit. Ayan, mainit. Mainit pala. Nagabaan tuloy ako. Hoy, mga iska, tumadi na kayo. Ang sabi ng isa, huwag ka munang tumadi. Tag-anim pa lang tayo na nalilipuyok. Saka na lang pag 10 na hindi na nakakahiya yun. Mga gaga!
Bisaya.